Punta na naman tayo sa Bulinaw. Grabing daan, maputik. Kuha na naman ang isda doon sa harvest. Sana madami. O dadaan. Dito na lang. Dito yung bangka. Grabe daan dito. Putik. Ako po. Ito na ang madulas na daan. Nakarating din. Tapos mo tayo at maputik. Ito na po, gagawin na po namin yung pagkuha ng mga laga. Ito yung mga wul-wul na busiro. Itong isa, hindi siya nagsasabi ng totoo sa asawa niya. Bakit ikaw? Hindi rin. Accepted ako. Ayun yung isa, hindi rin nagsasabi. Yung nakapula na yan. Mas lalong Yung pinakagwapo namin kasama, yung naka-blow at saka nakasombrero, si Paridib. Ayan. Pwede siya mag-asawa, pero hindi kasi palo yan. Siya naman ang sarap ko. Mas maayos. Naka-vlog kayo. Yan. Si Parirula naman yon, ang pinakamakulit na iglesia. Yan. Hindi, tingnan natin sa ilalim kung ano. Bye! Hindi naka-pero si Parirula na. Bakit? Natulog siya? Ikaw ang dito sa video nakatulog eh. Sisi time. Oh? Oh? Ha? Kita Supremo. Robot ka. Kita si Masurok yan. Salukuyan ng sinisimot ang mga goma. Dami pa. Ayusin. Taya dia na. Ayan na. Gusto na lang tanggalin ng mga goma. Sunod naman ng mga kawayan. Kawayan naman para mapagtabi nila yung mga bato-bato. Tapos silang pagtabi yung mga bato-bato niyan, tatahiin naman para hindi makawala ang isda. Hilahin na nila yan. Yay! Okay. Diba?
pa. Paghagis ng tali. Ayan, pinupulot na naman ang isa. Pagkatapos niyang bunutin, pagtatabihin ng mga bato-bato, yung gaano kahaba yung kawayan ang binabaon para lang makapag-harvest sa buong kawayan. May dugtong pa yan. Tinatalian sa ilalim para mahatak, mabulot yung kawayan. Kung kawayan may dugtong pa, oh. Yan ang hirap nila kung paano mag-harvest. Okay na, tapos na sila magpunot. Tingga naman, o yung bato-bato. Magtatabihin yan sa ilalim. Tataas na! Awan sila. May isda kaya! Meron pa sa likod. Malaem ka de. Parang meron, parang wala. Buray ka mataan. Bakit nagkalat ka? Yan kayo. Giwi na lang. Na, parot pa. Parang wala pa. Ha? Giwi pa lang ang meron. Gawin na lang. Halos na taas ng lahat. Wala pang isda. Meron naman na. Badak. General. Nasa bubo na sila. Nauna na. Reklamo na ba? Reklamo na? Ha? Reklamo na? Sa wakas, naubos din ang mabigat. Nanalo rin ako kayo. Pakul. Malaga. Susuplag. Ay, masarap po. Mayroon. Ay, sana yung puset. Ay. May puset to. Ay. May pangalan na yan. May butikit ha. May butikit. Yan yung bagabi. Kakabi mo muna yun. Ito dyan, hindi ka kasama dyan. Bangka. Oy, oy, oy. Pumapalag ah. Bakit ay? Pumapalag ah. Ano yan? Ano lang marami? Ang rat. Lugi ata ako sa'yo ngayon ah. Tira. Nag. Wala. Labas nila ang mga huli. Para makita. Oh, may guma to. Okay, vlog. Jen, yung gapong Jen. Uy! Ate na, boss? Na, sini. Ate na si Rapa ba? Oh.
Sinong panalo? Ito maliit. May natira pang guma. Oh, O ate, hati na lang tayo ha. Sa'yo ang rat, sa akin ang malaga. Kala ko hati tayo. Ha? O sige. Hati tayo sa urat, hati tayo sa malaga. Ah, sige. Maganda yan. Garang kata. Oo. Laki. Pangregalo. Dami. Sino nagtaas yan? Kayo ha. May pasukib kayo ha. Okay. Ayos lang yan. Kita. Uy! Tumatakit na. Kalukuhan yan kung walang 5 mil. Presyo natin ng ano. Pataas. Talo pa rin si Kajon. Yun, kung nagsiya malaga, ano pa? Oh, ito sa tapan si Malaga. Tutok na to. Yan naman yung Tikno ina, dire-diretso na. Talo na tawo. Uy! May nakita rin ako. Talo kung talaga laya. Yan si Malaga, ibuntok na ito. Baka tumalon eh. Hirap na. Sarap yan ihaw. Mapol. Ah! Dito may kapari eh. Na. bodo dyan. Oh, may ito. Ay, nadali kayo. Ano yung pinapagbuhay ba yan? Yan ba? Yes. Ay, no, kaya wait. Ito. Okay. Maghapon na trabaho. Pupunta yung huli. Red snapper. Malaga.